tayo nag-ubo. Kumuha tayo ng oregano. Tapos, lagyan natin ng kalamansi. Ugasan, plastikin. Tapos, pagkainin ng sinain, ilagay natin. Tapos, kunin natin ng mga ilang segundo. Tapos, kunin yung katas. Inumin na mainit-init pa. Oregano with kalamansi. Patangan din ng konting asin. Oh. Oregano sa rooftop. Naulog. Naulog na ito.